Tara na, luto na. Palong-palo na ako, pare. Gisang-gisa na ako, tara. Problema po. Ano problema? Hoy! Ano? Address. 685 Rizal Avenue Utang. Extension. It's time, pare. Tara. Hindi na talaga kailangan. Kailangan talaga eh. Ano? Ano? Ano, pagod ka na? Baka wala kang energy mamaya. Ay, hindi. Dalawang oras ng tulog yan, sobrang ano pa. Ha? Gano'n magluto dito? Pare, daming nanonood. Gusto ko na magluto ng mapayapa, daming nanonood. Umuwi ka na to. Baba mo na dito, tara na. Pare, nasan tayo? Parang medyo maluwag ngayon dito. Tapos hindi mainit, hindi mabaho, hindi malangaw. Napakalinis ng lugar, napakasariwa ng hangin kahit nanggagaling pa sa bibig ko. Siguro naman nakita nyo na yung thumbnail namin. Hindi na yung palalampasin yung thumbnail opportunity syempre. So wala na tayong hula-hula kung sino ang guest natin ngayon. Pero mamaya na kasi kailangan ko nang simulan to. 'Di ba? 'Di ba? Tama. Ba't dalawa na yung sumasagot? Di ba dapat isa lang? Eh, dalawa kami. Ganon. Taka ka ba? Oh. Anyway, magluluto tayo dito sa Ben & Ben House and mamaya ako na sila i-intros kasi kailangan ko na simulan to kasi nagugutom na sila. Nagugutom na rin ako, nagugutom na lahat ng tao. Kailangan natin i-solve ang world hunger or at least yung hunger lang dito sa bahay na to. Di ba? Di ba? Tama. Oh, yan. Sasagot kayo. Yo, may sumasagot pa doon, no? May isa pa doon. Tama. Oh, di ba? Okay, so, nandito kami sa lugar na to, bumili kami ng kung ano-anong ingredients na natagpuan namin sa, ewan ko, makukonsider bang palengke yun or talipapa, pare, andito tayo. Meron tayong mga staples sa kusina dito, di ba? May gata, may itlog na maalat. Hindi ko pa talaga alam kung anong lulutuin ko, pero bahala na kung anong kalabasan natin, di ba? So, syempre una pag magluluto ka para sa gantong grupo, maraming tao, una mong tatanungin kung meron ba silang dietary restrictions tsaka allergies. Yun ang pinaka-importante. Meron ditong allergic sa crustaceans, seafood, shrimp, and crab. So, uunahin natin yung sa kanya kasi mamaya, ito rin yung equipment na gagamitin natin, baka makontaminate na and ayaw natin. Alam mo yun? Mga disgrasya. So, meron tayong dalawang buong manok dito. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung anong gagawin. Pero, ewan ko, basta paghihiwalayin ko yung white meat and dark meat. So, paghihiwalayin muna natin yung dark meat and white meat. Medyo, parang, ang fresh kasi nitong manok na to kanina nung kinuha natin. Kanina parang umipiglas pa nung kinuha ako dun eh. Maligam-gam pa eh, di ba? So, ayun oh, pare oh. Uy, nabali, sorry. Okay. So, paghihiwalayin lang natin yung dark meat and white meat. Buksan nyo yan. Hiwain yung dito niya. Ito niya. Walang kailangan chopping needed. Murakin yung ganyan. Tapos, kung saan na-fracture yung buto, putulin nyo. Meron na kayong quarter leg. Dito naman sa wings, parang kang Cairo. May lamig po kayo dito. Yun. Kung saan naputol, yun. Wala rin chopping needed. Okay, di ba? Yung pop, yun yung binabayaran doon. Okay, tapos ihiwain natin. Pag hindi nyo nakuha yung joint sa umpisa, hanapin nyo lang. Yan, okay. Tapos mula sa dalawang quarter leg na to, gagawin natin siyang leg and thigh. Baliin nyo lang din yung gitna. Walang chopping needed. And ganun din dito, pare. Lebron, Uncle Bray, putang ina.
Iverson pala yun. Ang tanda ko na talaga. Iverson pa rin yung reference eh. Para sa mga kaalaman lang ng tao, pare. Yan ang testicles ng manok. Di legit, pare. Masarap. Sorry, Ninong Bay pala ako. Sarap nun pre Sarap. Sarap to, pre. Oo, masarap to. So bago tayo gumawa ng kahit anong timpla dyan sa manok natin, kailangan muna nating isir. Alam nyo na yan, tutustahin natin, sumindi ka. So pwede tayong gumawa dito ng mabilisang adobong manok sa gata na lang kasi lahat ng ingredients naman natin yan dito. Diba? Siyempre pare chicken yung gagamitin na, lulutuin natin, chicken oil pare. Yan. Pwede na siya, pwede natin ilagay ang manok natin. Yan. Kapag meron ng ganon, pare, yun yung gusto natin. Yun yung gusto natin na mangyari. Yan. Kapag ginigisa natin yan, pwede na tayo mag-prep ng bawang natin. Pero hindi, nagmamadali tayo dito. Bakit tayo mag-prep ng bawang? You know, garlic powder na walang brand. Hindi namin sa... Walang brand? Walang brand, pare. Kaya yung mabili yan? FB Market. FB Market na. Arin Martes. Oo. Walang brand to. Walang brand to. Wala. Ay, walang sponsor na. Ilang taon? Okay. Anyway, dito tayo. Tuloy lang natin ang paglalagay ng tusta sa kanya. Okay. Sige, roll lang kayo. Okay. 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 Yeah. Yeah. Okay. Okay. Kapag meron na siyang ganyang klaseng tusta, pwede natin lagyan ng tubig. Suka, pare. Konti lang. Pag nagluluto kayo sa wok, bawal na masyadong acidic kasi maglalasang kalawang yan. Hindi masarap ang kalawang. Natry ko na. Hindi talaga. Saan? Saan na try? Saan? Daming nanonood eh. Nasang barya. Anyway, toyo. Lagyan natin toyo. Yan. Tapos, gata. Merong dalawang schools of thought sa paglalagay ng gata, pare. Schools of thought. Hindi bastos yun. Ikaw lang nag-iisip nun. Diba? Tangina mo. Okay. Ang gata pwede nyo ilagay sa umpisa para magmantika, para maglasang latek. Ang gata pwede nyo ilagay sa huli para maglasang gata. Bicol. Di ba, pare? Tama. Di ba? Tama. Alam mo yan. Oo. Di ba? So ngayon, dito, gusto natin, ayaw natin itong maging mukhang pininyang manok, ano yung maputi. No. Gusto natin ito medyo cook down, medyo deep yung flavor. So, lalagyan na natin yung gata ngayon. Uy, medyo bakante ka. Okay na, i-cook down na lang natin yan. Kailangan natin siyang lutuin ng 15 minutes. Yes, 15 minutes. So, kailangan na rin natin ilagay yung mga bagay na kailangan natin. Hindi tayo nag-isa ng bawang dito. So, garlic powder tayo dito. Mabilisan tayo dito. Paminta, meron ba tayong durog? Wala. Nadurog ako. Okay. Next, brown sugar. Totally optional. Bahala kayo. Pero kung matagal na kayo nanonood ng channel na to, alam nyo lahat ng ulam gusto ko candy. Ang asukal kasi, hindi lang naman yan talaga sa lasa. Sobrang laking tulong ng naibibigay niyan sa consistency ng sauce mo. Diba? Meron ba tayong dahon ng laurel? Wala. Wala. Okay. Pwede yan. Hindi pwedeng dahil wala ka nung isang ingredient na yun, hindi ka na magluluto, pare. Maling pag-iisip yun. Pare, mali yun. Tama. Mali yun, di ba? Tama. Sabi ko nga, mali ba sa'yo mo tama? Tama Maling yung sinasabi mo. pag-iisip nga yun. Tama yung sinasabi mo. Tama yung sinasabi ko, Oo. na maling pag-iisip yun. Oo. Yan, lilinawin mo. Okay, sige. Uy, gawin gwardiya, tinatawag ka. Ina mo, palit ka. Oh, nakabarangay tawag Bago ka ito raw. na yung liwanag, pare. Ang tagal ko nang inaantay. Hindi sila nagmamadali. Kita mo, patiently waiting, di ba? Ito si Ian yung nagmamadali, di ba? Lahat ng kasama ng mundo nang galing kay Ian. Pero anyway, habang niluluto natin to, makikigamit tayo ng kalan. Kasi sobrang galing ko, dami ko lulutuin, isang kalan lang dinala ko. Eh, malayo daw yun. Malayo ba yun? Oo. Ilang jeep? Mga 73. 70. Malapit na ano yun sa may C4. Miss, Oo. Ha? tangina mo. Meron tayo dito sa Sampaloc, pare. Pwede tayong bumili ng sinigang mix. Pero pinili ko magsampalo. Kasi ako yung mga, ano ba yun, pwede namang madali. Pinahirap mo pa, di ba?
pwede mo namang hiwalayan na, pero tiniis mo pa ng 4 na taon kasi akala mo mag-work. Pero okay lang yun, di ba? Doon tayo natututo eh, di ba? So makikigamit tayo ng kusina nila, doon tayo magsasala ng sampalok. Okay lang po ba yun? Pwede po. Okay lang? Naman. Okay lang? Pwede. Tara. Ang dami kong kamukha, ano na naman to? Doppelganger. Dami. Saan ba tayo? Dito. Multiverse. Pare, si Secret! Pare, may sisikret na tayo. Yan. Tapos, kukuloyin lang natin yung dito. Kalahating oras, 45 minutes, hanggang maduro. Matas yung asin. Yes. Sarap. Diba? Yes. Okay, parang kalandin nga natin, di ba? So, hinaan lang natin, alisin natin yung gitna. Diyan lang yan habang piniprep natin yung ibang ingredients. Okay lang ba yan? Bye-bye. Okay lang yan? Bye-bye. Bye-bye. Bye. So, pinakapalambutan ng ating sampalok, pare, di ba? Ang manok natin, check natin. Uy, hindi pa luto, as expected. Pero, tinan mo pare, yung sinasabi ko. Diba? Hindi siya pale, hindi siya white, di ba? Kasi mag-cook down yung coconut milk, tapos magiging sarsa siya. Alam mo yun? Ay, sorry. Ikaw ba si Ninong Ray? Oo nga. Hindi ako si Ninong Ray. Ay, si Ninong Ray? Ang gulo. Ano to eh, Ninong Ray, No Way Home. No way. Into the Ninong verse. Ninong verse. Panoorin niyo po sa December. Teka lang. Saan kayo galing? Sa future po o sa nakaraan? Puro future kasi payat kayo eh. No? Ibig sabihin, papayat ako una sa lahat. Diba? Diba? Depende sa universe. Diba? Sumagot ka na lang, putang ina naman. Diba? Hindi. Hindi? Oo, hindi. Okay. Kaso paano yun? na rin. Ha? Kumakanta ka na rin. Umahanta na rin ako. Kaso sa Sample future, hindi ka na marunong magluto. Kasi Ay. hindi kami marunong magluto. Kasi kakanta ka na nga. Ano gusto mo? Kumakanta ka, nagluluto. Di ba pwede both? Hindi Kasi yung ganun. mga nagluluto sa Pasay, yung singing cooks and waiters, pwede naman Paano yan? Paano yan? Paano? Sample. Yeah, sample. Don't you forget about me. Remix yun pare, Ninong Ray version yun, remix yun, di ba? Galing mo pala. Oo. Pero meron akong tanong sa inyo, mga future Ninong Ray. Di ba? Kasi ano to eh, multiverse to eh. Ito yung yung isa, ito yung isa-isa. Tanong ko lang sa future ko ba, naging masaya ba? Higit pa sa masaya. Higit pa sa masaya? Higit pa sa masaya? Ano yung nag-negative, malungkot na ulit. Parang ayoko, parang gusto ko yung sakto lang. Diba? Sakto lang. Hindi tayo nag-aangat na sagad-sagad eh. Chill lang kasi pagka sakto. Sa ilalim yun to, alam nyo naman, di ba? Pero, magluto ka. Pakita mo nga sa akin yung Baka masira ako. Wala kang masisira dyan! Ako, Pao. Ay, Ninong Ray. Paano yun? Ninong Pao, let's go. Let's go, Ninong Pao. So, anong ginagawa mo ngayon nung? Ginagawa ko, ano to? Tama to? Sige, hinahalo mo yun, alin? Inahalo ko yung gata. Yun. Tsaka, Yung chili flakes. wala pa Wala. na. Wala ko chili flakes yan. Wala. Adobo ba to? Oo, adobo yan. Meron niyang Ang bigat pala nito ha. Ang ginagawa mo yung may apoy. May sabaw eh! Ikaw naman, magluto. So kailangan ito yung kailangan yung hindi yung goal natin yung maputi, kailangan yung madraw. Ayos eh. Nakikinig. Hindi porket kulang yung ingredients mo, hindi ka na magluluto, di ba? Ayun, hindi porket wala kang bigas, hindi ka na magsasaing, gawa mo ng paraan, di ba? Gawa mo ng paraan. Yun ang buhay, pare. Paano ba yan yun? That's for another episode. Content yan eh. Hindi lang yung sagot. Paano magsasaing ng walang bigas? Comment nyo sa baba kasi para gawin kong content. Kuha tayo sibuyas, alam nyo na yan. Kahit ano naman ilagay yung sinigang, basta sinigang maasim. Ako nga, tawag nila sa akin sinigang boy eh. Bakit? Masarap kasi ako. Masarap. Lagi maasim. Alam mo yung mga panlalait mo, sabihin mo sa mukha ko. Wala akong sinasabi. Sabihin mo sa... Sabi niyo naman. Sinasabi ko naman. Ganun. Oo. Salamat at hindi mo ako tinira pa talikod. Maasim.
Ulit-ulit pa, no? Ulit-ulit pa. Mga tao talaga ngayon. Sige, okay lang yun, okay lang. Maasim. Nakasim. Oo. Walang trabaho bukas. Siwa lang tayo ng sibuyas. Kahit pula, kahit puti, kahit pink, bahala ka. Gusto mo green, nasa sa'yo yan. Kahit anong klase sibuyas. Kung may kamatis ka, lagyan mo ng kamatis. Importante lang naman sinigang na isda, yung maasim, tsaka yung isda. Di ba pare? Kapag wala ka parehas mo, wala tayong magagawa. Anong gagawin? Pesa na lang. Wala. Sibuyas, check natin yung manok natin. Ayan. Tinan mo yung sauce, pare. Tinan mo yung sauce. Tinan mo yung sauce, pare. Tinan mo yung sauce, pare. Wala tayong nilagay na kahit anong shit dyan. Pero look at that, pare. Diba? Mainit. Di pa. Teka lang. Parang hindi na papasok. Ako hindi ako napapasok. Oo, sabi mo. Hindi talaga. Konting tamis. Pare, meron na tayong ulam number 1. Ang ulam number 2 natin ay kumikilos na rin. Okay ba tayo dyan? Okay ba to, pare? Okay ba tayo dito? Ano ba't kami? Okay ba tayo doon? May ulam na tayo siya. Okay. So, saparin na natin to. And dito na tayo ng ulam number 8. Number 8? Ba't number 8 na agad? Hindi, yung order iniba ko for efficiency. Akala ko tumalon yung utak ko. Utak ko, talon. So, magluluto tayo. Ulam number 8. Okay. Ito ang tortang palaka. Tortang palaka. So, kailangan natin ingredients. Nasaan yung itlog? Hindi, ito sorry, itlog. sorry. Cut mo muna kasi mag-iisip ako eh. Bagal mo naman. Tunay na Ninong Ray, hindi nagpapakat kahit 64 gig na yung SD card natin, rolling pa rin. Ha? Kawawa editor. Ano ng Ninong Ray? Movie na yun Master, sorry. Ayan, magsosorry ka. O ano, pagpapatuloy ko ba ito, nalayas ka na ba? Ano ba? Guys, no? Sige naman. Nabigla ka. Oy. So kaka-check ko lang nung sampalok natin, okay na, malapit na madurog. Diba? Konting-konti na lang. Maya-maya pwede natin buuin ng sinigang yon. Habang niluluto natin yon, meron tayong ulo at buntot ng lapo-lapo para dun kasi yung katawan, anong gagawin natin sa katawan? Prito. Sige, prito natin. Gagawin nating sweet and sour, lapo-lapo. Uy. Okay ba yun? Okay ba yun? Okay yun. Okay ba yun? Okay ba yun? Okay yun. Oo yun. Yun ba? Okay. Simula tayo sa sito yellow, hindi mantika. Hindi dahil kulang ang ingredients mo, hindi ka na magluluto, wala kaming asin pero meron kaming patis. Ay. Lalagyan natin ng patis yung lapo-lapo natin. Lupit. Walang asin. Walang asin. May patis. Yung asin. Paminta pare, paminta. Harina. Kumakain ka na pag kumain. Sarap. Harap yan. Oo. Solid. Solid. Ano kaya? Ba't talaga si Ninong? Oo. Harina. Dinalungan ka? Tinanong ko eh. Kasi ang matinong tao, pag tinanong mo, sumasagot. Okay. Okay. So, i-check natin yung harina natin kung okay na. Teka na. Pwede na yan. Haluin lang natin yung lapo-lapo natin para magkatimpla lahat. Tapos isa-isa lang. Lalagay natin sa harina. Maluto ko? Dredge. Kuha ka lang. Dredge. Pagpag. Importante yung papagpag, lalo pag punta kayong lamay, tapos lalagay nyo dyan. So, ito na nga ang ating upalupal. Prito na siya. Pulse na yan. Technically, luto na yan. Pwede nyo kainin yan as is. Diba? Pero bakit ka matutulog sa papag kung pwede naman sa kama, diba? Tama. Habang piniprito yung gulay natin, isda, sorry. Maghihiwa tayo ng konting gulay para sa sweet and sour natin. Mahilig ka ba sa sweet and sour? Oh, ako sa sweet lang. Pag umaasig na, umayaw na ako. Ay, kumbaga. Pag ba gano'n? Pangit naman ang gano'n. Natuto ka sa kanila. Oh. Gano'n. Okay. Thank you. Salamat. Okay. Mali ako. Mali opinion ko. Hiwain lang natin yun ng ababa lang. Tapos, okay, nakatingin kayo sa akin. Ba't sa mga babae kayo tumitingin, ha? Ako ang star. Ha? Sino umiyak pa rin Yung carrots natin haba-haba. Yan, oo. Yan. Carrots natin haba-haba, ha? Basta, yan, ganyan, ganito. Basta parang hiwa ng bell pepper nyo. Ha? Yan, okay. Oo. Oo. Okay, tumilisa na ako. Di ba nga ito ang iyong gusto? Taas nun eh.
Okay, Karot. Konting gulay lang kasi ayaw natin maging sobrang healthy kasi baka mamatay din tayo bukas. Kuha tayo ng pwede mag-chicken oil. Okay, walang allergy, chicken oil. Walang allergy dyan. Wala. Isa lang natin yun. Mabilis lang. Okay na. Hindi, konti pa. Gagawa tayo ng sauce, pare. Sweet and sour sauce. Kuha tayo ng tubig. Tubig sa wok. Gano'ng karaming sabaw? Para sa... Okay na. Bahala na. Ketchup. Bahala kayo kung tomato, bahala kayo kung banana, bahala kayo kung strawberry ketchup, kahit ano. Okay, masarap siya. Hindi pa balasa. Hindi, kasi minsan, alam mo yun, hindi. Tulad ng luto ko, minsan masarap, minsan hindi. Ako, minsan gwapo, minsan hindi. Iba-iba talaga eh. Pag nasa luto, alam mo yun. Ayun, gwapo pala. Putang ina mo ha? Putang ina mo, ha? Ha? Laging gwapo yan. Inom yan eh. Sabi niya, lagi daw siyang gwapo. Hindi siya. Ninong Ray laging gwapo. Fuck you. Ang sweet and sour, dapat sweet and Sa? magaling kayo ron. Pero lalagyan natin ng asukal. Gagawin plastic. Ang talim pala ng kutsilyo ko, hindi ko sinasadya. So kalahating kilo yun, naglagay tayo ng 250 grams ng asukal. Ang talim ng kutsilyo ko. Oo. Fruit ninja. Sa pag yan. Stop, baka naman. Gordon Ramsay na isan, parang, di ba? Tapos, mag-ready tayo ng ating pampalapot. At yun ay... Cornstarch. Nanonood ang Ben and Ben ng Ninong Ray, pare. Di ba? Kasi sa buong mundo, ako lang ang nagpapalapot gamit cornstarch. Ako lang. Sa akin natutunan ni Gordon. Ano? Pioneer. Kahit ano. Palalaputan natin yan. Slurry. Patis, pare. Oh, triggered. Naku, alat niya. Naku, alat niya. Naku, grabe, high-tech si Elon Musk. Yung cellphone niya, nakakalasan ng video sa YouTube. Grabe. Okay na ako sa tamis. Okay na ako sa alat. Patayin na natin yung apoy, tsaka natin lalagyan ng asin. Oh, okay na yun. Okay na yun. Tikman nyo ulit kung balanse. Dito talaga medyo marami kayong trial and error na gagawin. Pero pag nakuha nyo, edi okay. Wag. Tos mo nga, oh. Wag. Nagre-request sila, oh. Wag. Mahina ka raw. Mahina ako. Naabot ko limitasyon ko. Ikaw. Okay na to. Kailangan lang natin ang nalagyan. Oh, pare. Okay na. Gusto yung kainin ulit? Game po ulit. Round 2. Round 2. Kaya na nila. Sasalang na natin yung sinigang, pare. So pupunta tayo sa kabilang kusina. Doon tayo magsasalang ng sinigang. So hugasan ko na rin yung wok. Tara. Nakakasalubong ko dito ng chino na to. Ang palusin ko ng wok. Dito po, table number 5. Puta, nakasalubong na naman. Wow. Pakibilis ha, kasi kanina pa ako naghihintay dito. Ano yung order mo? 2 kilong pakyo. 2 kilong pakyo ka rin! Andito tayo sa kusina ng Ben and Ben kung saan magsasalang tayo ng sinigang na ulo at buntot ng lapu-lapu. Marunong ka ba nun, pre? Hindi. Madali lang yun. Uno, magkukuha tayo ng ulo ng lapu-lapu. Lalagay natin sa tubig. Mahirap? Hindi. Okay. Kukuha tayo ng buntot ng lapu-lapu. Lalagay natin sa tubig. Mahirap? Ayan na, ang hirap na. Hirap na. Eh, paano kung lagyan ko pala isang ulo? Kasi lagay ko uli sa tubig. Kamusta yun? Dumali. Okay. Diba? Kaso kaya naman. Maswerte tayo na ating lapu-lapu ay merong, hindi siya ata bihod, di ko sure kung bihod to or sperm sac. Pero either way, masarap yan. Okay. Nalagay na rin natin dyan. Uy. Kanina may pinakuluan tayo, di ba? Ano yung pinakuluan natin? Sampalok. Sampalok, ang galing mo, boy. Di ba? Ang galing nito, no? Ang galing nito, no? Diba? Ito na yun. Lalagay ngayon natin dyan. Uy. Diba? Mas maasim, mas masarap. Sagad mo. Pagkas mo, bro, take 2. Wala tayong take 2 dito, boss. Wala tayong take 2. Wala. Shit. Trigger na nga, wala. And basically, that's our sinigang. Sorry. Yun na yun. Tapos na? Tingnan mo nga. Tapos, teka lang. Lulutuin. Ito talaga, no? Parang gago, no? So, Sabi mo kasi tapos na. Oh. Dapat linawin mo, tapos na yung preparation. pakuluan lang natin
mga 10 minutes as okay na. Ha? Yeah. Tap mo na, kupal. Ha? Okay, isa pa sa pinakamadaling, pinakamabilis, pinaka-basic, pinakamasarap na pwedeng lutuin ng mabilis at masarap at basic. Puset, pare. Diba? Pipili tayo ng puset na hindi na lilinisin, alam mo yun? Meron yung plastic sa gitna, alam mo yun, yung para spine ng squid, pero okay lang yun. Ang hindi lang okay sa puset, yung merong pre, yung kinain, yung may kataba sa loob ng puset. Hindi okay yun, yun lang hindi okay yun. Chicken oil! Mainit na ba? Mainit na. Kaya natin yung pusit natin. Yung pusit natin, eto magtutubig to. Kasi pag yung pusit mo sobrang pare, sobrang firm, alam mo yun, yung di ba? Yun ang hindi magtutubig na pusit, yun ang mas masarap. Pero ito yung pusit na nakita natin, good naman yung quality niya, so okay na to. Lagyan natin yan. Pero walang recipe. Walang recipe. Ano lang yan, kasi kunyari lang naman, nasasarap ako ngayon. Garlic powder na walang brand. Ayaw nyong mag-email. Unbranded garlic powder. Powder. Hanap buhay pare, hanap buhay. Oh, yan Yan. Kaya magiging lasa na ito. Hindi ko alam. Bahala na. Last dish na tayo pare. Ay, grabe. Oh, grabe. Speed lang. Pwede ba kayo ng plato? Hindi ko alam kung kakasya to, pero isugal natin pare, yun naman ang buhay. Pagsusugal. Balain mo yun. Para sinukat lang ah. Parang sinukat lang pero hindi naman talaga. So, okay na to? Last dish tayo pare. Last Okay? Last dish? Tara na. Game. Last dish, chicken oil. Hindi. Hipon pala yung last dish natin. Last dish natin hipon. Ayan pare. Chicken Nasa harap oil mo. na may hipon. Chicken oil na may hipon yung last dish natin. Lalagyan natin to ng butter or in our case margarine kasi ito lang yung nabili namin dito sa nadaanan namin. Pero kung maglalagay ako na ito, bakit ako dito? Ayaw niya na ito? Pampatangkad! Totoo yun! Diba? Abangan ko yung pagtangkad ko. Tama yan. Pero kung maglalagay tayo na ito, bakit pa tayo naglagay ng mantika? Tanong nyo. Bakit? Kasi masusunog to. Yun lang. Okay. Okay. So habang naluluto yan, mag-iisip na tayo ang gagawin natin. Gusto daw nila spicy. Gusto nila spicy? Yes. Okay. Guys, Don Julio, Black Reaper sauce, pare. Para sunduin na kayo. Di ba? Don Julio! True. Sarap mo, Don Julio! May natikman ka ng Don Julio. Ako, masarap ako. Tuloy mo. Tuloy ko. Konti lang yun. Sambal ko, 911! Garlic powder. Tapos, ano pa mamaanghang natin dyan, pare? Labuyo flakes na kami mismo nagtuyo. kaya Tony, mahilig ko sa maanghang eh. Gumuguhit. Pre-pandemic pa to. Tingnan natin yan. Op. Para lang natin siyang hinahalabos dahan-dahan. At parang surag yung dila ako. Parang wala naman akong kinain na hindi dapat. Lagyan natin ito. Kung meron kayong butter, edi margarine. Sarap po sa kanin. Diba? Commercial, no? Tapos alas 3 sa madaling araw. Ba't alas 3? Ano? Puyat, editing, Ba't kailangan alas 3? Parang naman sa sleep schedule ko, parang gago. Pag maanghang, para mas madali siyang kainin ng konti, tamisan natin ng konti. Grabe, binuhusan ng ano. Ito? Hindi, hipon kong tear gas. Lagyan natin ng cream kasi medyo nakakatakot talaga itong ginawa ko. Ikot. Sauce. Tapos na tayo sa last dish natin. Last dish. Ayan na nga po. Gusto niyo yung kainin? Di ba? Si Miguel, gusto po niya. Di ba? Ganda niya yan ngayon. Sige, Mix. sample ko yan. Oh, sige. Mix. Lipat lang natin dito. Wala tayong malaking plato. Atomic shrimp. Atomic shrimp, pare. Hindi naman mapuli, di ba? Creamy lang yan. Spice? Hindi. Hindi, mahilig siya sa maanghang. Gusto ko naman ha. Halika dito. Dito tayo, tikman natin. Tikman mo na, hindi naman siya masyado maanghang, sakto lang. Den. Ano? Meron, pero... Ano? Ngayon, Kaya. yung sauce,
Yung sauce kasi niyan, medyo ano siya eh, parang self-moderating siya kasi meron na rin siyang... May cream na may siya. cream na siya eh. Feeling ko kung hindi mo nilagyan. Yes. Hindi Oo. tayo. See you again tomorrow. See you again tayo. Oo. Pero kamusta naman lasa? Sakto. Okay naman? Okay naman? Alam mo yung parang saktong anghang na nakakaan. Parang ganun. Bakit ganun yung mga tao dito? Akala ko malakas na ako sa anghang. Ba't parang ano, amateur? Ano dito kasi talaga sa bahay. Ano, mahilig talaga kami sa maanghang. So si Gil, laging pag pumunta ng Lucy, pag may nahanap siya laging mga binibili niya. Okay. Ito yung last talaga natin. Well, medyo kanina pa siya luto talaga. Pero, ayan na siya kasi sa loob ko nga siya niluto kasi matatagalan tayo pag naghintayan tayo. Simpleng light sinigang na ulo ng lapu-lapu. Diba? Hindi ko na nilagyan ng kangkong kasi hindi niya na kailangan ng kahit ano kasi napakaganda ng quality ng isda dito, pare. Sobrang ganda. Tunay na siyang palo ang ginamit natin. Hindi ko sobrang inasiman kasi tunay isang palo ko. Pero kasi maganda yung quality talaga ng isda. Yun yung gusto kong i-highlight. Kulang talaga isang palo. Pero masarap siya. Gusto kong tikman nyo. Sige! Ay, kulang isang palo. Halika, tikman natin. Tikman natin. Tikman Okay, natin. Sige. So ito na nga, magkakainan na tayo. Ayan na sila, nagkakainan na sila. Ipahanda ni Ninong Reyes. Dapat marami pa talaga akong gustong lutuin. Marami pa akong ingredients na hindi nagalaw. Pero Dami pang gustong lutuin. bakit? Wala namang problema doon. Pero yun nga, kakain na sila and siguro hindi na namin i-document to kasi gusto namin kumain in peace. Diba? Maraming salamat sa panonood nyo. And Maraming salamat po, Ninong Ray. kamusta ba? Kanina kasi, habang niluluto, kinakain na. Diba? Kamusta? Masasabi lang namin, wala na yung adobo. Kasi dun pala sa lutuan, inubos na namin. May natira, may Di mo isa. na-try, di mo naabutan. Di mo naabutan, sayang na. Pero sobrang ano lang, sobrang basic. Kayang-kaya nyo nga lutuin yun eh, di ba? Yun naman kasi yung ginagawa sa channel ko. Baka Kaya may pa-basing. Yung fire bending na yun, hindi naman yun talaga necessary. Hindi naman talaga necessary. Alam mo yun sa mga movies, yung pag sumabog yung ano, explosion, tapos naglalakad lang yung bad guy. Ganun lang yun eh, pang cinematics lang yun. Hindi nyo kailangan gawin yun, di ba? Pero kung nakita nyo yung mga niluto natin, sobrang dali and nagustuhan naman ng Ben and the gang and everyone. And natikman mo ba? Hindi? Nakakawawa ka naman. Huwag mo na rin tikman. Saka sa totoo lang, yung quality ng mga seafood dito and even yung manok lang itself, sobrang ganda. Ako bilang taong tinda ng manok sa palengke, alam ko yung maganda at hindi magandang manok. Yung quality ng manok dito, iba, ang galing. So, hindi talaga ako masarap magluto. Magaling lang talaga yung produce nila dito. Sobrang fresh. Sobrang, uy, bakit? Tropa tayo. Sabi daw niya kumain eh. Ang gusto mong kumain? Sige, wag. Ewan ko sa kanya. So yun nga, maraming salamat sa panonood and may gagawin pa kami mamaya. Secret na. Iyak ako. Gago. Sarap. 1, 2, 3, Sana di magbago pagtingin aming hirap manalili. Sana di magbago pagtingin pag-iwalili. Sana di magbago pagtingin pag-iwalili. Sana di magbagong pagtingin. Ladies and gentlemen, Ben and Ben! Alam yung malabon! Thank you. Thank you. Ladies and gentlemen, Tito Chrissy at Chino! At syempre, si Ninong Ray! Thank you. Alright.